Okay, and we're back. Sorry po. At uh, bago kasi yung ginagamit natin, kaya hindi pa siya uh, naka-set up. Okay, eh uh, kain di of, uh, sabi po kung naririnig niyo po ako at nakikita niyo anybody. Naririnig niyo po ba ako at nakikita? niyo? Naririnig ni ka po namin, TJ. Okay, loading yung simbang Pinoy nakikita nyo? Opo. Okay. Opo. na. Nakikita po namin. Ah, okay, okay. Ayos na, ayos na. Ah, sige. Okay, welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering. And um, we're done with our praise report and prayer request. So, ngayong gabi ay si Sister Josie. And the uh, next Wednesday would be uh, Justin. Then next would be and then uh, Sister Rachel, and then balik na kay Aldrin, Alice, and, Lu, and so on and so forth. Alright, pagbabulay-bulay sa ng Diyos, our uh, Wednesday devotion. And uh, as uh, sabi nga natin, starting last Wednesday, ay, uh, uh, this will be our prayer and fasting, uh, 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 once a week prayer and fasting Wednesday. you know So you can skip uh, breakfast, or lunch, or dinner, or... Uh, you can do the full fast or the partial fast or uh, the no media fast or whatever fast that you want and uh, mas uh, uh kung baga convenient para sa'yo iyo at ma uh, mai uh kung baga doon sa health ano mo uh, requirement mo okay, you can do that okay so Tita Josie let's start hello po Ah, uh, bago po tayo mag-umpisa, manalangin po muna tayo. Ah, uh, Lord, lumalapit po kami sa gabing ito sa iyo. Pangunahan mo po kami lahat. Especially po ako na mangunguna at magbabahagi ng iyong mga salita. Lord, dalangin po namin na kapulutan po namin ng mga aral, mga pag-aaralan namin verses niya yung gabing ito sa biyaya at tulong mo, Panginoon. Ikaw lamang po ang maitaas, mapapurihan at mapasalamatan. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ang pag-aaralan po natin ngayong gabing ito at isi ko po sa inyo ay uh, sa Romans uh, 12.21, sabi po dito, Be not overcome of evil, but overcome evil with good. Sa Tagalog po, Huwag kayong patatalo sa masama, kundi talunin ninyo ang masama sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Ito po yung pang-araw-araw. Ito po pag-aaralan natin ngayong gabi. Ito po yung madalas na nangyayari sa atin sa pang-araw-araw na buhay. na po? Ah, uh, madalas natatalo tayo ng mga gawa ng kaaway. Karaniwan po hindi tayo aware at lagi po nating napapatulan ang mga gawa ng kaaway sa ating buhay. Kumisan po uh, uh, na pagkatayo, lalo na pagka yung mga gagamitin, gano'n yung mga gagamitin tayo sa sa church, doon po kumikilos yung mga gawa ng kaaway. Kung minsan, naiinis tayo, gano'n. Uh, alam niyo na po kung bakit ginagawa yun, na nangyayari yon dahil ayo ni nung kaway natin na tayo ay lumago sa ating pananampalataya kung minsan ganon no po uh, kasi po ako noon ni eh, nung pa po nung nando po ako sa Pilipinas uh, lalo na uh, leader po kasi ako ng present worship eh uh, nung nilagay po ako doon ayo kong tanggapin kasi sabi nung may bumubulong kami, oh, yan, mga maraming ano dyan, marami kang trabaho. Kasi po doon, pag praise and worship leader ka, ikaw ang uh, praise and worship leader ka, ikaw lang wala ang kapalit. Tapos Wednesday pa, pag midweek. nat Eh, may tatlo pa akong anak doon lahat. Ano. Tapos ang uh, practice po namin is Saturday. Ano. Maraming trabaho. Pero, ah uh, pagka inaanon sa atin ng uh, kaaway yon ni-inject sa atin sa isip natin ah uh, lalabanan natin sabi nga dito ah uh, talun talunin ninyo ng masama sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti para lumago po tayo sa ating panginoon yun po at uh, sabi nga po dito sa ano yung mga gawa daw ng kaaway sabi po dito sa 1 Peter 5.8, humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyo na si Satanas ay maali-aligid daw na parang liyong umaatungal at naghahanap ng, alam niyo po ba, mabibiktima. Kaya huwag tayo magpabiktima sa gawa ng kaaway. Kaya pala kung minsan din, napapatulan natin. Kasi aali-aligid lang dyan eh. Tinaanaan na tayo, sinusubukan tayo kung Tingnan ko nga itong anak ko na to kung matatag na ba ito. <laughs> Ganun po. Sabi nga po dun sa ano, sabi po din sa Santiago 4.7. Kaya, sabi daw dito, ang gawin daw po natin, sabi din sa Santiago 4.7, magpasakop kayo sa Diyos, sabi ka nun. Labanan nyo ang jablo at lalayo ito sa inyo. Submit yourself, therefore, to God. This is the devil, and the devil will free from you. Yung po ang dapat nating gawin. Kaya huwag po nating hahayang makasingit ang mga gawa ng kaaway sa ating buhay. Ayun po. Tanong po. Ah. Mm -hmm. uh, Bilang isang Kristiyano, paano natin mapagtatagumpayan ng mga gawa ng kaaway sa pang-araw-araw nating buhay? How can we overcome the words of the enemy in our every everyday life? Yun po ang tanong ko. Amen. Napakaganda naman nun uh, sa Jose Josie. Sabi <laughs> na eh, uh, for uh, evil to prosper, mm. the good men do nothing. Uh, so, mm -hmm. biblical ano naman niya na katumbas eh, baga, uh, ang sabi nga eh, huwag kayong patatalo sa masama, kundi ah. tatunin nyo ang masama sa pamamagitan mm -hmm. ng paggawa na mabuti, di ba? Amen mm po. -hmm. Classic example, halimbawa, hindi ka binabati, batiin mo, di ba? Opo, oh, ganun po. <laughs> uh, ganun mm -hmm. lang yun eh. tumbaga. eh, masama ang intensyon, pero pagka nga naman na pinakita mo ng kabutihan, di ba? At saka, hinaharangan ka sa mabuti mong gawain, ipadala eh, padala mo na regalo. 'di ba? hindi marunong mag-thank you at <laughs> hindi marunong magpasalamat Hindi marunong magpasalamat at, <laughs> at, at 'di ka pa rin pinapansin. Eh nasa balikat niya na 'yon, 'di ba? Basta tayo 'yung ginagawa natin kung ano 'yung tama. Oh. so So yeah. ayan, may mga kanya-kanyang hugot alamang ang uh, bawat isa. So eh, pakinggan na natin 'yung kanilang gustong uh, i-share. Ayan, magsimula siguro tayo. Kaya, kaya, sister. Ah, ah, ah. Sandali lang. Pili tayo dito. Kay, ah. Okay, kay Brother Manuel. Good evening, Brother Manny. Okay, balikan natin si Kuya Manny. Okay, Tita Bing, good evening sa iyo. Tita Bing, anong masasabi mo sa katanungan ni Sister Josie ng iyong uh, komadre? Mm. Good evening po uli sa inyong lahat. Mm. Uh, sa akin naman po, ang um, ano, dapat po sa buhay ang mga ang mga salita po ng Diyos. Mm. Lalo na po kung ah uh, nararamdaman po natin may may kaaway na na umaalikit, ganyan po. Katulad lang po nitong nakarang araw, parang pakiramdam ko po may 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 stress po, may kaaway na umaano po sa akin pero nanalig po ako sa Diyos na waga akong pabayaan, proteksyonan niya po ako at ilayo niya po ako kung ano man po yung na naramdaman ko pong ito. Mm -hmm. At yun po, sa araw-araw po na kailangan din natin na magdasal para hindi niya po tayo pabayaan. Yun lang po. Amen. Sometimes we need to understand na ang unang-unang sisirain palagi ng enemy ay relasyon, di ba po? So, Opo. Mag, po. mag, una, magka, magkaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan dahil sa simpleng trabaho lamang or simpleng instruction or simpleng system and procedure. And then the enemy will escalate it na parang hindi, pinipersonal ka na yan eh. Namumuro na yan. Lagi namang ganyan yan eh. And then mag magkakaroon ka na ng hatred, ng anger sa puso mo. No, Hing hindi, Inga eh. Tapos hindi mo pa i-confront. Co Diba? Tapos oh, po. kaya po nag nag nung Sunday nagpa-pray po ako talaga kay kay Mare. Mm. -hmm. Yeah, yung mga bagay, una-una uh, niya talagang sisirain, no. Mapapamilya pa man 'yan, mapatrabaho 'yan sa eskwela, sa ministry, always tandaan niyo ang bibirahin niya lagi is relationship. Yeah, kapag kami maganda kayong teamwork, kapag nagpuputos kayo ng resulta sa buhay ay eh sigurado titirahin kayo ng enemy pero you need to be very careful and not to judge the person no, based doon sa perspective mo kasi masyadong tunnel vision yan. Kumpaka you need to look at the situation na na objectively no kahit ano pa man ang problema sa trabaho man yan sa escuela, sa pamilya, sa ministry, kailangan lagi mo uh, you need to always ask yung wisdom ng Panginoon at saka yung tanggalin yung galit sa puso kasi pag nangibabaw ang galit nako po mahirap na mahirap na po. Hmm. Tama po yan. Yeah, yun kasi laging ginagamit ng enemy. magalit ka jan, magalit ka jan, di ba? Parang yung mga albawa sa ministry natin yung hindi natin pagkak pagkakaunawaan sa ibang mga simbahan, di ba? Ah, uh, ang, sinisilabang uh, sinisilaban ng enemy is sa uh, ano, personally mo, personally mo, di ba? Yung oh, bari, di ba? So, sa atin naman eh kumbaga isang goal lang naman tayo. Yan ay mapa ma, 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 ma makasunod doon sa Great Commission. Iba-iba lang, iba-iba lang tayo ng paraan. Pero baga uh, matuto tayo sana na tanggalin natin yung galit sa sa tao kundi mag-focus tayo doon sa maling sistema at procedure at maggawa ng paraan di ba oh. okay, ganun din sa mga problema sa pamilya sa mga trabaho and sa uh, eskwela okay thank you dita Ving good evening thank you rin po salamat po Masahin natin dito. Take away. Ilal, sabi ni Rachel, ialay po natin ang araw at mga buhay natin sa Diyos. At kagaya po ng devotion namin ng Sabado, we need to listen for His voice. Pero hindi natin maririnig si Lord kung di tayo nakikipag-usap sa Kanya o nga naman. Surround yourself din po ng mga tao na kilala kay Lord at healthy for you. Bawal ang nega. Ayaw. Sabi naman ni Sister Faith, sa akin po, overcome the works of the enemy is possible kapag humingi or humihingi ng lakas sa Holy Spirit at di nagre realize sa sariling lakas. Pag-speak ng word ni God, fellowshipping with believers, and praying po. Yan, yan yung uh, mga basic ano natin, you know, uh, pillars sa simbahan na talagang pinopromote, di ba? So, at saka alam nyo, isang ano, uh, pampat pampatanggal ng uh, stress or talagang subok na you no know, na na maaaring masabi natin na iwas kulo, iwas away, or iwas ano, is uh, if you dwell in the Word talaga, kapag binabasa mo ng binabasa, nare-remind ka eh. Diba, nare-remind ka. Nga naman, ano, dapat talaga pagpasensya ako itong tao na to. Amen. Sabi naman ni ng Benson family, yung kaaway po, madalas tinitira po yung mga tao o bagay na malalapit sa atin. Napapansin ko po ganun sa amin mag-asawa kung kailan po service ng Sunday or may gawain po sa church, saka po kami di magkakaintindihan. Kaya po ang ginagawa ko na lang, uh, po pinagdadasal ko na lang na bigyan po ako ng mahabang pasensya. And uh, uh, hehehe, mahabang pasensya, hehehe. Kidding aside, kaya po talaga kami mag, kailang kaya kaya po kaya po talaga kami nag-start mag-devotion every night para din po mas ma-strengthen ang aming relationship and foundation sa Lord. Amen. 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 Ayan. So, thank you, thank you. And uh okay, let's go now to Jazel. Okay. Good evening, Kuya Manny. It's your turn. Yeah. Sige. Sorry kanina kasi nag nagsubo ako, hindi eh, ko mapindot ko yung eh, dumi ng kamay ko, magdi-date, nagdi-dinner ako. Ah, sige, sige, okay lang. <laughs> yeah. O, opo, pasta. Siguro po sa akin po siguro, um, just by starting the day with the right thing, na uh, uh I start with a prayer. Uh, kasi ang asawa ko, very papasalamat nga ako, very prayerful siya eh. Bago lang, lumabas, lumab, lumab bago lumabas na bahay, talagang nagpe-pray. Talaga nagpe-pray po kami. So, thank you, thank you sa asawa ko at siya ang nagli lead lagi. <laughs> And then, dapat maging habit siguro din natin na kahit saan po tayo, at least at the day na mag-thank you sa Lord. Thank you, Lord, But, sa mga sabihin ganyan. You know, some, something kung minsan kasi pag nagta-thank you, Lord, ka, eh, parang, ako ko, kahit sino yung sinong nakakarinig, eh, parang medyo bumabait din eh. Kahit yung bus ko pag naririnig, bumabait eh. <laughs> Amen. <Okay. laughs> Ganun po. Yeah. So, yun siguro sa akin, yung habit na laging nagpapasalamat tayo. sa Diyos, lalo na pag may nagawa tayong trabaho, mm. -hmm. na na-accomplish natin na medyo excellent, eh, praise the Lord pa rin siya. Thank you, Lord. So, yeah, that's for me. actually, madalas nating ma-underestimate, no? Yung kapangyarihan ng gratefulness or pasasalamat. No, kahit na, alam ba, kakain ka, hindi mo naman kailangan ng mahabang panalangin. Kahit yeah. nga utter ka lang with all sincerity na, nako, thank you Lord, masarap tong kakain ko yes. ngayon. Galing Naman. sa ito, di ba? Kung baga, Tama it's po. all about the sincerity of the heart. No? Yes. At uh, imagine nyo kung ang isang tao, alam ba, ikaw si Lord, you put yourself sa shoes ni Lord. Imagine mo, ang isang tao, alam ba, kagaya ni si Sir Janet, na banggit mo, pray ng pray sa'yo. Pray ng pray sa'yo, kung baga. Uh, ikaw si Lord, hindi mo ba pagbibigyan? Di ba? Halimbawa, tuwing aalis siya, Lord, please keep me safe. Lord, please keep me safe. Kumbaga, nandun yung like ang lagi humingi ng tulong sa'yo. Ikaw si Lord, tingin mo ba hindi, hindi mo pagbibigyan? Di ba parang, kumbaga, o, oh, oh kumbaga <laughs> parang uh, merong bad things about to happen along the way na kasalanan ng ibang tao that can, then, that can affect you. Eh, since pray ka ng pray kay Lord, Tama. I'm, I'm sure the Lord will always protect you na alam mo yun? Okay, uh, uh, minsan na uh, underestimate natin yung power ng prayer, di ba? Para eh, hindi the Lord will always protect me naman eh, di diba? Or the Lord will always provide naman eh. Or the Lord will always give me favor naman eh. Pero may iba pa rin, di diba? Parang yung anak mo, di ba? Kinukulit ka, dad bang mm -hmm. piso, dad bang piso, dad bang piso araw-araw, di ba? Yeah. Eh baka bigyan mo ng dalawang piso eh kasi <laughs> di diba? <laughs> so ah, ganun ma <laughs> malaking bagay ang ano ang panalangin wag natin siyang ano you know, backbone nga yan ng ministry natin actually yeah. kung bakit lumago ang ating ministeryo dahil yan sa panalangin hindi dahil yan sa kung sino man ang magagaling o ano pero talaga sa totoo lang panalangin ang nagpalago sa ministry at magpapalago pa di ba so yeah, thank man. you Kuya all right thank you Kaya mani good evening good evening magbasa muna tayo dito Okay, we have here uh, from Brother Noel. Always remember that the enemy is to steal, to kill, or destroy. So anything na makapagpapa, uh, makapagpapalayo sa iyo sa Panginoon or sa ministry mo, that is the work of the enemy. Yeah. Minsan nga asawa at anak natin, ang reason, may time din church members pray-pray that is what we need. Yeah, totoo yan. Na, na, napansin nyo ba yun? Kung kailan kayo papunta ng church, saka kayo mag-aaway, mag-asawa. <laughs> di ba? Lahat naman tayo nakaka-experience na. Nakaka-experience na for sure. Di ba? Or kung uh, kailan kayo papunta sa church, saka mag i yung isa mong anak. Yung mga ganun. <laughs> so, kung bang sisirain lagi ng enemy, yung mood, yung family, yung ano, alam mo yun. And, uh, Imagine nyo, kung palagi nauulit siya, dapat huli nyo na, basa nyo na yung enemy. Hindi nyo na pinapatulan, di ba? Umaga, uh, umaga, parang sabi nyo na lang kay Lord na, oh Lord, ikaw na bahala dito, inaatake na naman kami. Di ba? Ikaw na ang uh, na mag-handle niyan, di ba? So take away, sabi ni John, no? We must humble ourselves before God and admit we cannot overcome the enemy's works. Without Him, we should continuously seek Him One thing I learned po from PR is the moment I wake up, I pray to God and rebuke the lingering works of the enemy po. Or any temptation that may uh, make me fall throughout the day. Another lesson po is praying for the people who may have wronged us. Uh, asking God to bless them even more and let them experience His love because they deserve to feel God's presence. Amen. Kaya nga every Wednesday pinagpipray we natin yung best friend natin eh, di ba? So dapat kapag ah, lagi nating uh, ah, idudulog sa Panginoon na i-bless sila para yung kanilang perspective mabago, magaya dun sa perspective ng Panginoon. Amen. Thank you, Father John. Okay, let's go now to Allison May. Good evening, Allison May. Good evening po. Mm -hmm. Um, For me naman po, ang answer ko po is, um, tama po yung continuous prayer po. And then, naalala ko po yung, there's a time po na meron po akong napakinggan na kailan-kailan ko lang din po naalala ulit. Nakalimutan ko alam po kasi ko narinig siya. But i think one of it was my mom mentioned as well and then she agreed with it now like before you do something you need to keep think and think and think if you can do it like a hundred times do it as a christian we can add on prayer with it while thinking before doing something and then through that Aliimbawapo um it could be doing something that you want because not everything that you want to do is something that can be good for us maybe it could be a career maybe it's something that we want to pursue or anything that we want to do in our lives and something that we want to feel good about ourselves and that i think that's what the enemy can use eh. so ang na-apply ko po doon is yung naalala ko from back then that someone told me before you do something think and think and think and then now that um i want to apply my christianity more and more is to also apply prayer with it along the way that you rethink of what you're gonna do Pray about the leading of the Lord. Yung katol po nang ginagawa din po nila Tita Janet like always praying before going outside. I also remembered my mom and my dad does that all the time. So it could be that. Driving somewhere. Before you do your driving. Before you talk to someone. Think what is God's leading first. Instead of your own leading, and therefore you can hinder, and God can hinder not just your own strength. but God can hinder the probability that the enemy can use something against to you and your own victory with the Lord. So that that's my um take on it of how na mahinder yung para ako po dito is like how to hinder like. my possibility of how to hinder na magamit something ng kalaban against me or around me. So that's my take po. Amen. Thank you, Alison. Okay. Uh, Kuya Noel, you're raising your hands. Go ahead, Kuya Noel. Napaka ah, napindot niya lang. Okay, good evening, good evening, Shane and Almira. Good evening. It's your turn. Ano nga pong question po? Ito. No. Paano ano? Ang mga gawa sa mga araw. Paano natin mapapatag mapapatagumpayan? Um, what do you mean by mapatagumpayan po? Overcome. How can we overcome the works of the enemy in our everyday lives? Oh yung sa uh, amin po is yung sa akin po is lahat naman po tayo sometimes we do things that we don't know what we're doing so um para sa akin po it's like um, as much as possible kung may kaaway man ako or or may masama man may nangyayari i I don't want to judge a person po kasi there's always a reason behind it and who knows pinapangyayari ng Diyos yan uh, for good reason that we just don't understand. At saka po, yung, yung sa akin po, yung sa kaaway po, ano po eh, um, pinagdadasal ko po sila to be blessed, to be blessed po and to be forgiven po kasi mara, I have my own woods in my eye. So, um, marami din po akong kasalanan. At saka, um, if I'm gonna pray, that's why every time sometimes when, when I read the Bible po na God will destroy my, my, my enemies, pinapalitan ko po yan ng Lord, please forgive my enemies and that way po, you'll forgive me my sins too kasi marami pa po akong baguhin sa buhay ko po, po. So, Uh, I mean, it's really hard to pray for an enemy, you know. But for me, if the Holy Spirit is with you, it will become easy to pray for the enemies. In fact, I'd rather see my enemies later on that were together in heaven. Rather po na may masamang loob kami po sa isa't isa po. Kasi, baka I'm not aware may ginawa din kung mga mali sa kanila na sumamang loob nila. It's not only a uh, one way na no, pagtingin po no kasi it always takes two to tango po so yun lang po na sana pagdasal na kasi it's not the person that is our enemy po it's always a spiritual warfare mm -hmm. so it's always the evil spirit that's using them so we should pray for not only for our own protection from our enemies but we should also pray for our enemies to be protected to be used by the evil spirits po mm -hmm. yun na po sa akin po Amen. Parang yung ginawa ni ano no ni Moses. Niari-ari siya ni ni Miriam yung kapatid niya pero nung no, uh, ni Lord si Miriam, binigyan na ng uh, flaky na hands no, parang nag nagano nagputi-puti yung kamay niya, siguro parang ketong 'yun. Ang sabi ni Moses, ang reaksyon niya hindi ano, hindi bebuti nga, hindi ganoon ano. Ang reaksyon ni Moses, sabi niya, "Lord, please heal her." Di ba? So tama, hindi naman kaaway talaga natin yung tao. Ang problema lang, nagagamit siya ng enemy and he or she is allowing him or herself na magamit. Di ba? So, uh, kaya let's also pray for that person. Amen. At saka, at saka po pala, ano, yung kadalasan po sa ating mga Pinoy po our, our tradition at saka yung ugali po natin lagi natin sinasabi o oh, Diyos na bahala sa kanya yeah. or makarma siya. I think we don't have the right to say that because when we say that just ang bahala sa kanya mm. or makarma siya we're also praying for ourselves na Diyos rin ang bahala sa mga kasalanan natin or makarma din tayo sa mga kasalanan natin so mm. it's better to pray for their blessings para hindi din tayo makarma o hindi din tayo mapanish ni Lord po sa mga yeah. kasalanan natin yeah and also reminder ang uh, word na karma ay galing yan no, sa Hinduism And ang ibig sabihin ng karma is uh, kumbaga pag uh, na, na nawala yung kanang kamay mo, aka, bawa pinutol mo yung kanang kamay ng uh, kapitbahay mo, ang karma, mapuputol din yung kanang kamay mo. Parang gano'n. No? So, uh, kumbaga naging common word na rin, na, na rin siya sa Tagalog na oh sana makarma ka or parang ma, ma, mabalik sa'yo yung ginawa mo. No? May tawag silang good or bad karma. No, pero biblically, uh, we don't uh, uh kumbaga we don't we don't uh, follow that uh that teaching, no. Kumbaga sa atin kasi we follow the golden rule, no. Kumbaga ko ano yung ginawa mo sa sa kapatid mo, mabuti man o masama, laging may kapalit na either consequence or blessing. amen so good evening uh, thank you shane good evening jasmine and aldrin sa inyo. good evening po, Pastor. Um, the verse uh, it means um, when someone intentionally or even unintentionally hurts you physically emotionally or even verbally um, we should not hold a grudge uh, to seek revenge Instead, we should do something good for them. If they need prayer, we pray for them. Uh, we still treat them nicely. We still consider them as a friend. Or try to be nice to them, still greet them. So, yun po sa amin, Pastor, ano, I i just recalled, ano, yung message niyo po before, yung uh, topic niyo po is, don't, don't let anybody steal your joy. So, sometimes, may yung mga ganyan pong ginagamit po ng kaaway yung ibang tao to steal your joy. So let's not allow the devil to steal our joy. Uh, let's focus on God because He's always good and He's always faithful. Yun lang po. Amen. I totally agree, no? 100%. And also just to put a balance, pagka rin naman sobra na na talagang uh, inaapi-api tayo, eh wag din naman tayong, ano, wag din tayong maging doormat, no? Kasi si Jesus inapi rin naman, eh, tsaka inaway-away. But he didn't allow himself to be a doormat. Kumbaga, uh, he made sure that he rebuked them with the word of God. Ganun. So thank you, thank you. We have here a takeaway from Tyron. So, natin. Sabi ni Tyron, we are used to a world where if you get hurt, you will strike back, retaliate, or revenge. But as this verse says, we need to overcome evil with evil oh overcome evil with good <laughs> an every day example is driving many can relate to honking the horn numerous times while driving especially if someone cuts you off so instead of getting uh, in a bad mood while driving we should pray for their safety on the road instead of wishing them ill will it takes uh, a mature christian to pray for someone who wronged us but rather pray for them we need to remember that two wrongs do not make a right. Amen. Yeah. Ganda naman yan, ha? Pairo, na. So, bade ano, pag uh, kinat off ka, di ba? Mumurahin mo. Sabi mo, F u Ngayon, hindi na. God bless you. Ganun na, diba? di ba? Hindi na, ano, hindi na yung uh, bad word na F u All right. Let's go to uh, Sister Janet. Good evening, good evening. Sister Janet, good evening sa'yo. Okay, balikan natin si Sister Janet. Punta muna tayo kay Pastor Bert. Good evening, Pastor Bert. Ay, magandang gabi po. Ah, uh, yung question ni Sister Josie, how can we overcome evil or overcome evil with good? In, yeah. Or overcome the works of the enemy in our everyday life. Amen. Yeah. Uh, tunay po na kahit na matatag kang Krisyano eh, uh, there's always uh, the work of the enemy. Laging nandyan. Uh, sa, sa atin po, siguro, in order to overcome the works of the enemy, yun nga yung nabanggit po ni ng ating punong pastor eh, yung we must uh, and well no uh, we must uh, immerse ourselves with the word of god uh, and i remember na uh, yung pong nabanggit sa ephesians if i'm not mistaken yung put on the whole armor of god uh yung word yung pananampalataya yung shield of faith ano pa uh belt of righteousness and ng helmet of salvation na ano pa yung sapatos ng kapayapaan o yung salita ng Panginoon ay binabahagi mo at sabi pa rin doon ay ay uh, I will, ano, hindi ko lang mabuksan uh, yung Bible ko sinasabi doon ay we must always pray uh, at all times Siguro yun po yung sekreto para ma-overcome natin yung work ng enemy na put on the whole armor of God at yung kanyang salita. Uh, siguro po, yun lang po. Na, uh, at wag uh, huwag natin patulan yung, <laughs> yung uh, the enemy. Uh, sometimes we try to, ano, kasi sabi doon, our enemy is not flesh and blood, but is a spirit. So, yun po na para mapagtagumpayan natin ang buhay natin na kristyano na uh, kapag alam na natin ito ay gawa ng Diablo o kalaban, I believe the Lord will give us the wisdom na wag na natin patulan and overcome it with good. Amen. Righteousness. Yun lang po at magandang gali po. Amen. Thank you, Pastor Bert. Good evening sa iyo. Good evening, Sister Elvie. Okay, balik na din si Sister LV. Good evening, Tita Faye. Okay. This is a very good topic because till as children of God, palagi tayong inaabuso. <laughs> Let me use the word abuso <laughs> ng enemy. Uh this expression, this scripture is uh very common sa family namin when we were still growing we were still in elementary high school and so on siyempre yung mga classmates may mga classmates na salbahi mayroong magnanakaw mayroong uh, mahilig mag, mag, yung physical na ano yung susuntukin ka kung ano na nakawin yung libro mo or whatever you know tapos laging sinasabi ng mga magulang ko Huwag kang magalit, huwag mong do not revenge, overcome evil with good. Be nice to him, tell him frankly that you don't like, you didn't like what he did, and so on and so forth. Very, very timely itong topic ito sa akin. Talagang siguro Holy Spirit ang nag-ano kay Sister Josie. Um, uh, just to uh, illustrate yung truth, Uh, for us to overcome the works of the enemy or overcome evil with good uh, meron akong uh, somebody i uh, have been doing good for her yung ganyan lahat-lahat na etc etc tapos very I, i don't know what makes her really call me bad words, mga kung he labeling me, kung ano-ano diyan, ano mga pangit, it will break my it will break one's heart kung talagang bigyan mo ng ng pansin. You know? If I get angry and I hate what she does, I hate her and like that, I'm allowing the enemy to overcome me. So, ang ginagawa ko, marami siyang mga sinasabing hindi maganda. There's the expression na uh, hindi malamon, malalamon ng ng aso. Lahat-lahat na. But what I do to overcome evil with God, I forgive her. I pray to the Lord to to forgive her as well as to forgive me also just in case I have something For me to ask God to forgive me, and and I pray for God's blessing upon her, to to make her understand uh, where she is wrong, and and to be to be uh, what we call this to to identify where she is wrong, and also to come to me so that we can talk together and fix the matter, so. I pray for her, I pray for God's blessing upon her. I don't I don't speak bad words against her because I want to overcome evil with good. And then the scripture also says, "Let not the sun go down upon your wrath, upon your anger." Tama 'yung sinasabi ng pastor natin na ang anger ay ang ginagamit the number one ng enemy to penetrate to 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 disturb uh relate uh the family or yung mga uh colleagues mga co-workers mga ganyan it's anger talaga ang ginagamit ng enemy you know the enemy is lur lurking around us all the time and watches for his opportunity to attack kung sino man ang ma-attack niya. Anger talaga, tama yung sinabi ni Pastor Jeff. At saka sinisira ang relationships. So, uh, may masama ang ginagawa sa akin. I don't retaliate. I don't say bad words that uh, because she does that thing to me too. No, I don't. Um, instead, Instead, I pray for her and uh, nasisimpatize nasisympathize pa ako sa kanya. That's overcoming evil with good. At saka, sabi ng yung passage na yon eh kung hindi wag natin itagal yung anger natin, wag tayo magkaroon ng hatred, yung ganyan. Of course, it's just natural that we feel hurt sometimes, but wag natin itagal. The, the scripture says, do not let the enemy uh, do not give the enemy an opportunity to um, destroy yung relationship natin yung mga yung joy natin don't let the enemy grab grab it from us yung ganyan so na experience ko rin yan uh there was a time before this na um uh, second day third day hindi ko makakalimutan. na Naba, nababanggit ko pa sa family ganyan. Then I would notice yung is how true it is. Yung scripture, do not give the enemy or the devil an opportunity to destroy you further. So, kalma lang tayo. We overcome evil with God and it pleases the Lord. And by doing that, He blesses both of both parties, the offender and the one being offended. Praise the Lord. Yan po, Pastor. Amen. Thank you, Tita Fe. At uh, napaganda naman nun. Alright, tayo dumako sa ating panalangin. Uh, please uh, check on your names kung kayo ang magiging ating prayer leader. Manalangin po tayo. Hallelujah. Okay ang masalangit. Sa Maraming salamat po sa gabing ito, sa kalayaan na manalangin, sa oportunidad na may tulog sa inyo. Lahat ng pangailangan, lahat ng mga concerns, lahat ng mga problema namin, at lahat ng mga pasasalamat namin. Unang-una ang pagpupuri namin sa pangalan ninyo. Inadakila namin ang pangalan niyo, Panginoon. Kayo po ang uh, nagkapagligtas ng lahat, ang hari ng mga hari. At uh, Panginoon na mga Panginoon, uh, kayo po ay tinatanghal namin sa gabi na ito. Uh, pangalan niyo po ay nabus uh, na pampalain, Panginoon. Um, humingi po kami ng kapatawaran, Panginoon, sa mga naisip, nasabi at nagawa namin na mga mali na naway papatawad niyo kami at uh, ito yung mga hindi kasiyasiya sa harapan ninyo. Uh, pagkalingisin niyo po kami ng banan niyong dugo na kayo po ang mag ingat sa amin at uh, mag magturo sa amin ng tamang gabay, Panginoon para kami ay mamuhay ng tama at aayon sa inyo pong kalawalhatian um, Nataas amin, Panginoon sa inyo ng taus-pusong pasalamat lahat ng mga binanggit naming praise report na dati po ay prayer request lamang ngayon ay mga praise report na na inyo pong tinugon sa la marami naming panalangin. At sa gabi na to patuloy kaming dumudulog sa paanan nyo dahil kay lamang ang tanging Diyos na makapangyarihan na pwedeng magbigay na tugon sa aming mga panalangin. Una ay pinapanalangin namin ang bansang Israel, Panginoon, na kapayapaan para sa bansang Israel. Naalangin namin na matapos ang gera at maayos ang dapat maayos. Pero ang bottom line, Lord God, dalangin namin maborn again ang mga tao sa Israel, maborn again ang mga uh, Palestinians at uh, makilala si Yesu Cristo bilang Panginoon at tagapagligtas nila. Uh, iligtas mo na wa, Panginoon, yung mga walang kaalam-alam, walang kinalaman, mga biktima ng wars, mga sibilyan na naapektuhan. Nawa'y pagpalain nyo sila, iligtas niyo sila. Unyong silang kaya Panginoon na maipit sa away, Panginoon, ng mga tao na sakim sa kapangyarihan, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, sa inyo ang mga sumusunod naming attendees from 141 to 151. Si Tanega, Aisha, si, uh, si Malu, Panginoon, na magbe-birthday. Dalangin namin na uh, uh, pagpalain niyo siya, Panginoon, sa kaarawan niya. Ganun din si Aisha, Panginoon, na pagpalain niyo siya, naway makita namin sa muli. Pagpalain niyo rin, Panginoon, si Analiza Amancio, naway uh, andalin niyo po siya, Panginoon, sa aming simbahan muli at uh, at kung hindi man sa ibang simbahan, Panginoon, upang mas lumago sa inyo, Panginoon. We also uh, remember Brother Chad, Lord God, uh, we wish him a happy birthday and uh, wherever he is right now, we pray, Lord God, that I continue to uh, bless him. And uh, bring him to a church, Lord God, that he and his, uh, his girlfriend will uh, grow more in you, Lord God. And I pray for and speak of blessings to him. He has a good heart, Lord God, and uh, we, uh, we miss him. Uh, but uh, if he needs to go to be somewhere else, Lord God, we, uh, we release him in blessing, Lord God. And uh, we pray that uh, one day he'll come back and uh, visit us. We also pray for Christine and Noel de la Paz. Uh, dalangin namin Panginoon na kayo po magpala sa pamilya na ito Na may makita namin muli sila Panginoon sa simbahan At madalaw nila kaming muli Pagpalain ni Panginoon ang Melencio family Si John, si Carla, si Carl, si Ella, si Kurt uh, Dalangin namin Panginoon uh, na kayo po magpala sa pamilya na ito uh, Dalangin namin Panginoon makita silang muli Dalangin namin Panginoon na palagi po silang uh, uh, ma ma maalala kayo at uh, continue to reveal yourself sa kanila, at alam uh, mag sila, Panginoon, sa kanilang buhay spiritual. Panginoon, maraming salamat sa kapangyarihan ng panalangin. We also pray, Panginoon, ang uh, LA First uh, Church of the Nazarene uh, Campus na kinabibilangan ng uh, Filipino, English, South, North Koreans, and the uh, Spanish congregation. Uh, we pray for oneness and uh, cooperation, coordination, and na uh, communication at uh, um, naway kami. Pag-isahin nyo, Panginoon, sa puso. Uh, perspektibo nyo ang makita namin, hindi perspektibo ng bawat isa ng mga leaders, Panginoon. Naway ilagay nyo ang tamang leader na nararapat. Nalangin namin, Panginoon, na uh, uh, pagpalain nyo ang campus na to Panginoon, dahil pa crucial ng aming uh, posisyon, Panginoon, lalo na sa downtown LA. Naway, no gamitin niyo kami, Panginoon, uh, mightily as a church, Panginoon. Uh, we, let's pray for the Church of the Nazarene. Uh, Sister Josie, kindly lead us. Thank you. Hallelujah. Patuloy po kami sa diwa ng panalangin, Lord. <clears throat> lalapit po namin ang mga leaders namin na ito, Panginoon. Ang, G ang General Superintendent po namin, Music Tracker, Jambo Samberg, Daniel Sarmiento, and the ESPO District Superintendent, Mark Lehman, Local Church Board, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Sister Rachel, and Sister Elby, Lapilnas Pastoral Staff, Pastor Jeff, Pastor Norbert, Pastor Bert, Pastor Rabe, and Pastor Akled. In English, uh, Pastor Josue, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Way, Spanish, Juan Pajardo, Lina Pajardo, and Gladys Rosales. South Korea, Kai San Lee, Moon Hao Lee, North Korea, Jong Wan Lee, Hai Suk Lee, MC Bistap, Star, Star Cortis, and Nick Maynor. Lord, ilalapit po namin ang mga mga leaders na nabanggit na ito, Lord, dalangin po namin, Panginoon, na pangunahan mo po sila, Panginoon. Uh, bigyan mo po sila ng wisdom na nagmula sa iyo, Panginoon. mag effective po sila sa kanilang mga hinahawakang mga uh, church Lord. At dalangin po namin na gamitin mo sila, Panginoon, na uh, aayon sa iyong kalooban, Panginoon. Lord, ingatan mo rin po sila, sampunakan ka nilang mga pamilya. Po, po silang pababayaan Panginoon. I bless mo rin po sila Panginoon. At uh, ganoon din po ilayo mo po sila sa anumang kapahamakan Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po dahil uh, nakikita po namin Panginoon na uh, kumikilos ka Panginoon lalo na po sa mga uh, mga leaders po namin Lord sa Lakilnas Lord. Salamat po Panginoon sa kanilang mga buhay Lord. Uh, sila po yung nagiging uh, example, Panginoon, sa amin, Lord. At tunay nga po, Panginoon, na ah, nagagalak po kami lahat ng mga member, of, Panginoon. Lord, ganun din po nawa ang mangyari, Panginoon, sa lahat ng mga leaders, Panginoon, ng iba't ibang churches, Lord. Pangunahan mo po sila sa biyaya at tulong mo, Panginoon. Maraming maraming salamat po Panginoon at binabalik na po namin ang lahat ng papuri, lahat ng kasalamat. In Jesus' mighty name pray. Okay. Amen. Mm -hmm. Amen. Thank you, Sister Josie, uh, for complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns. For complete healing, uh, Giselle, kindly lead us. Thank you. Oh, Lord, thank you for tonight, for gathering us to just pray for one another, Lord. Lord, we are praying for these people, Lord, for complete healing. Um, Lord, first we lift up to you, Mama Josie and Tita Terry. Um, we pray, Lord, that you will remove the redness of their eyes and its irritation, Lord. We also. Lift up to you, Tita Mini that you will heal the pain in her back. May you quickly remove this, Lord, so um she can work without any setbacks, Lord. We also pray for John's Lola Mercedes Beetle. You know, Lord, that um, what is going on with her body, Lord? Nothing is impossible with you, Lord. We claim healing upon her, Lord. Now you will be with her at such a challenging time, Lord. We also um pray for Pastor Jeff's knee pain. Now you will also heal him. As soon as possible, so he can serve you without any setbacks as well, Lord Jesus. We lift up to you um uh, Gemma Vicente, who is suffering from leukemia. We pray that you would just heal her from this disease and that you will be with her, especially um, during her treatments. We also lift up Dr. Amil that he will recover fast, Lord, from what he is feeling or experiencing right now, Lord Jesus. And we are praying for um, Romi Giwa that you will come. Completely heal his kidneys, Lord. May you just restore the proper function of these, Lord, and also provide for him. And we are also praying for Patrick Noel, Lord. Nothing is impossible with yes. you, Lord. And we just um we just pray that he will be able to walk and also attend your church with his family, Lord. And lastly, we pray for Ivan del Rosario. Um, as he is suffering from anxiety, Lord, this is not an easy battle, Lord. So we just pray, Lord, that. You will be with him at all times. May be reminded that um, he is not alone, and to just seek you, Lord, at this time. And we pray that you will continue to provide for them and whatever they need, as you are a great provider, Lord. Bless them and sustain them, Lord. We believe that you are the greatest healer. Touch them with your healing hands and just um, let your healing power overflow through their bodies, Lord. In Jesus' name we pray. Amen amen. thank you, giselle, for our uh, for complete healing from cancer. Uh, allison, kindly lead us. thank you. lord, we continue to pray to you. and we pray, lord god, that our hearts and our prayers will reach you. we pray for the following people Lord god about healing from cancer. we pray for ms. rivera sa kanyang Uterus, Lord God. Um, kay Tess Uwe sa kanyang ovarian. Lord Jesus, we, pr um, we pray, Lord God, that you will provide the healing that they need. Also, kay Edna Laberinto sa breast. Ricardo Madrid sa lungs. Jesus, we pray, Lord God, that you will provide them comfort as well, Lord God, and as well as with their families. Kay Noah de Guzman sa kanyang bone eli, herandura, sa kanyang stomach, and racial lungs. overall, lord god, we pray, lord god, that you will reach your hands to them and you also cover them under your wings. jesus, we believe in your miracle. we believe that you will provide the healing that they need. we believe that you will um, bless them, lord jesus. and we pray, lord god, that as they heal, as they go through this journey, Lord God, that they will, that this will strengthen, Lord God, their faith to you and to get to know you more, Lord Jesus. Allow this um, time, Lord God, for them to get to know you, of who you really are, and accept you as their God and Savior, and also their families, Lord Jesus. Um, we pray lord we continuously pray for them lord god for their well-being and also for those who have cancer that aren't in this um aren't in this list we pray for them lord god we reach our hands to them lord god and may you reach your um covering and warm um wings around them um in jesus name lord god amen amen salamat son for personal supplication, special pay, favor and request. Uh, Jasmine, kindly lead us. Thank you. Yes, Lord. Thank you, Lord. Um, Tiyatas po namin sa inyo ang mga nasa listahan po for special favor request, God. Uh, si Brother Manny na magkaroon siya ng uh, maayos na schedule po, especially uh, Monday off siya ng Sunday para po makasama po namin siya and makapag-serve po siya sa inyo, Lord na yun po yung kanyang ah uh, uh pinagpipray po. And um, kay Giselle and Allison na uh, new classes, strong start, good way, grades para sa next week na pasokan na po nila God. Protection po para sa kanila at sa lahat ng mga um uh, mag-start din mag-school of by next week po na lahat po uh, sa drive sa uh, protection po sa kanila, sa kalusugan nila na wala magkakasakit and sa pag-aaral nila na hindi sila mahirapan na makagraduate din po si Giselle this year, God. And si Allison na maging um, maayos yung grades po niya. In Jesus' name. And comfort for Rafi's family, God, na um, peace and comfort para sa pamilya niya, sa mga anak po niya, God, na uh, maging maayos po ang lahat and also God um, yung asawa ni Rafi God is um, maraming uh, gumabay sa kanya na lahat ng mga pangangailangan nila sa pagpapalibing sa lahat ng mga um, na malaking gastusin God is ma-provide po lahat yun na maraming tumulong din sa kanila and uh, gabayin niyo po sila Lord na makilala rin po nila kay God na na para pag uh, yung mga anak ko nila habang lumalaki God is um na nandun, nandun sila sa inyo Lord na sila yung uh, na lalaki silang malapit po sa inyo Lord in Jesus name and kay Derek evaluation and admission to nursing school passed behind the wheel test on January 25 new home for para sa kanila po na gabayan po ninyo yung um, pinagpipray po nila ni Jaya na na, na kayo lang po God ang makakapagbigay na sa and sa pag-aalalay po sa, sa pag-exam ni pag-exam po ni na maging maayos po na makapasa po siya para hindi na po siya uh, mag-take ulit or mag example po ulit, God, and makakatulong to para sa pag-aaral din niya na makapag-drive din siya matul mag na palitan sila ni Jaya and also God sa pag-aaral niya ng nursing na maipasa niya, makatapos siya, God, na makayanan nila lahat ng gastusin, God, na malaking gastusin to and sa mga subject, God, na wisdom po para kay Derek po. In Jesus' name, and ay, nawala po. Um, nawala po. Ba? Okay. Um, kay Heather po and Angeli, successful wedding new and better paying job for, para kay Angeli after wedding, and whatever God's will na para sa kanila po at sa income po nila God na um, lahat po ng provision at pangangailangan mga pangailangan nila God na kayo po yung makakapagbigay sa kanila and yung mga needs po nila God na naging maayos din po yung kasal nila na darating ngayong March na naging smooth po lahat na walang stress na maging maging maayos at um, hindi sila magkulang sa mga sa mga kailangan nilang mga nilalakad po or mga gastusin din po, Lord. And sa trabaho din po, Lord, na gawin po ninyo si Anne. Hindi ko ano yung nasa heart po niya, Lord, na magkakaroon po siya ng new work, na maganda yung um, salary and good benefits po. Alas ka pa? And also po, um, kay uh, John Marco po, complete healing po, para sa kanyang grandmother na nasa Pilipinas po, God. Um, na maging maayos po ang lahat, na mapabilis yung paggaling, and yung sa pagbiyahe po ng mother niya ngayon sa Pilipinas, God, safe po para sa, sa mother po niya na safe na makalating sa Pilipinas, at mag-enjoy din po, and also um, safe din siya sa Pilipinas na hindi siya magkakasakit, na makauwi, makabalik siya dito sa LA ng maayos po. And um, kay Rachel po para sa kanyang NCLEX exam, God, na bigyan po ninyo si Rachel ng uh, photographic memory sa lahat ng kanyang i-review God na wisdom po para sa kanya na hindi siya mahirapan and um, samahan niyo po siya Lord sa kanyang pag exam sa kanyang pag review na maging maayos po ang lahat dahil napaka-faithful po ni Rachel sa inyong Lord na, na maging maayos din po yung kanilang buhay and sa kanyang mga anak na makapag-focus din po siya, Lord, sa ministry at sa kanyang anak. And also, God, um, kay David, para sa kanyang F1 approval, God, um, God, uh, kailan po yung nakakaalam na, um, na para kay David kung, in, kung kailan po at kung kung paano po na maibibigay po sa kanyang F1 approval, God, na maging maayos God. But God, um, lahat ng kanyang mga provision, lahat ng kanyang hinahangad God is mangyari po in Jesus' name. And para din po, para sa kanyang future, para din po na maging maayos din po yung status nila dito sa America, God, in Jesus' name. And also, God, um, para kay Janelle, college admission, God, na na gabayan po ninyo si Janelle sa kanyang hinahangad na kung ano man po yung kanyang um, nilalakad at inaayos God na maging maayos ang lahat, na hindi siya mahirapan, na lahat po ng kanyang um, plans na by plans din po ninyo para sa kanya is mangyari po lahat na maging maayos po. And also God faith, processing of papers, extension in USA God, Um, super faithful po talaga si Faith God na sa paglilingkod sa inyo, Lord, na ito pong uh, kanyang pina, pinapapray po, God, is maging maayos po na walang maging hadlang, walang maging um, problema na lahat po maging smooth, God lalo na yung pagstay niya dito sa America, God in Jesus name, and kay Ava college application, green card to be released, God God, um gabayan po ninyo yung yung green card ni Ava na hindi maligaw na lahat ng mga process na kailangan niyang ma-receive green card yung sa kanyang uh, processing ng papers niya is magiging maayos lahat na makukuha niya na agad yung green card niya na na alam niyo po kung ano yung nasa heart talaga ni Ava God na maging maayos yung status niya dito, maging maayos ang buhay nila dito, God and also God um para din po uh, patuloy na makapag ano na po siya nung sa college po niya in Jesus name and kay Shaylee case to be done God um gabayan po ninyo yung uh, uh, kung ano man case po itong inanin nila brother Shane na para kay Shaylee is maging maayos ng lahat na magkasundo na maging na maging maayos para kay Shaylee God na hindi mahirapan itong batang to. And also God, yung mother ni Shaylee, tipuin po ninyo yung heart niya na maintindi niya, maintindihan po niya lahat. And also, um, maging malapit po siya sa inyo Lord na, na, na magkaroon siya ng heart na, na hindi mahirapan yung anak nila. Dahil para po to sa anak nila Lord, and magkasundo at maging maayos po ang lahat, magkaroon ng peace para sa sa kanila sa bawat isa po. And district license renewal, pass the panel interview, recommendation, approval for ordination for Pastor Jeff God. Um, super faithful po si Pastor Jeff sa inyo Lord sa congregation. Napakabuti niyang um, senior pastor, Lord, na alam niyo po kung ano yung nasa heart niya, Lord, na na maging maayos po ang lahat na wala nang maging hadlang, na wala nang maging problema sa lahat ng mga uh, processing na to na magiging maayos na lahat, na ma-ordain na po siya na talagang hindi na po niya kailangan na mag-renew pa ng mag-renew And also, uh, um, napakabuti ng aming senior pastor na, na talagang alam niyo po na lahat ng kabutihan ng um, members, ng church, ng congregation na gusto niya lahat maayos si God. God, we pray God na uh, and we declare na makukuha niya na yung o niya na lahat ng mga dapat niya makuha God na i-release na ito in Jesus' name. And weddings para kay Edward, Jelly, Dennis and Mau, Shane and Almira God um, na maging na mangyari na po. Yung kay Edward, at kay, kay Jelly po is mangyayari na po. Uh, we pray na lang po kay Dennis, kay Mau, kay Shane, kay Almira, na wala na maging hadlang, na maging maayos na lahat, na mas um, para po, mas continuous blessing po para sa bawat pamilya po. Okay. And also, kay Joshua po, documents, place to stay, to find work, safety, God, na makuha na po yung green card niya, na maging maayos na lahat ng documents niya, magkaroon siya ng shelter or rental house na maayos, na, na makakatulog na siya ng maayos, na safe siya, and also na maging mature si, si Joshua sa lahat ng mga nangyayari sa buhay niya, God, na mas maging faithful siya sa inyo, na patuloy siyang mag-serve po sa inyo, God. In Jesus' name. And kay Lauren, kay Ivan Del Rosario, kay Job, to be more social, socially adjusted, God. I will pray, God, sa mga to na, na maging napatuloy, na maging maayos ang kanilang um, mind and uh, spiritual, God. Na mas, mas mag-sick sila sa inyo, God. And also, maging sociable sila sa lahat ng tao na hindi na sila mahihiya and also um na yung sa ministry Lord na maging mag in, ma din po sila sa ministry sa church God in Jesus name God protection para sa lahat po God na wala magkakasakit and lahat ng provision ng lahat ng mga pangangailangan um mangyari din po God na ibigay po niyo, Lord and um magiging maayos po ang lahat in Jesus name we pray amen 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 thank you sister jasmine for our events uh, upcoming events uh, sister janet kindly lead us thank you and praise the lord father we just come to you tonight and lift up to you lord these events we pray for our friday membership class lord uh, we we pray oh lord for your for your hands to just move mightily lord for us members be able oh God, to understand the real meaning, oh God, of our membership in our church. That we must be able, oh God, to perform and take part, Lord, for your kingdom. Father, we pray even for the Alab Club, Uh for uh, for those who are 30 to 40 years young. We lift them up to you, Lord, that you will put your spirit upon them, that may be able, oh God, to serve you as young as they are, that they will be able, oh God, to know and to do, Lord and be able oh God to align your will in their lives. Thank you Lord for their lives, Panginoon, ingatan mo po sila ngayong taon Lord in their choices, in their decisions. Lord, give them godly flair, godly friends. We just continue to create events and circumstances that they will continue to grow in you and in you alone. Father, we pray for the let's talk about sex, dating relationship and purity, Lord. Um we pray Father that our young people will be able to understand lord the pure sense of purity panginoon in spirit soul and body lord we pray that you will open their hearts their minds that they will keep their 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 their, their that they will be able oh god to keep their purity lord hanggang sa sila panginoon ay makasal at lord bigyan mo sila mga tamang partners oh lord that they will find the right person especially lord for um, yung lifelong relationship, Panginoon, bigyan mo sila ng tamang tao na magkaroon sila ng parehas na purpose, parehas na calling, at this relationship, oh God, will be nurtured by your word and by your spirit. Lord, we pray for our kindle, couples date night. Father, we pray for your couples, oh God. Lord, there might be some couples in our church who are hurting. But Lord, we pray tonight that you will heal them, that you will heal inner hurts, Lord, that you will heal their hearts, oh God. And we pray for restoration, oh God, in that relationship. And even for those children who had been affected by by this, may mga hurts din po Panginoon sa mga parents. Lord, tonight we ask for your hand to just, we ask for forgiveness, Panginoon. If we have not modeled the right kind of parenting that should be seen in our homes, Lord, we pray, we parents, oh God, we Really be sensitive in your spirit. Na lumakad po kami, Panginoon, ng ayon sa iyong salita upang kami ay maging ilaw at asin sa aming mga anak. Na sila, Panginoon, ay merong tutularan, Panginoon, sa kanilang mga relasyon in the future. Lord, we pray for our Sunday new Lafilna's Hearts Day movie. Movie, new casts, new plot. We lift up to you this uh, event, Panginoon, na Lord, bring, bring more couples in our church. And may you just move mightily in all these events na talaga pong pinag-isipan, pinaghandaan ng mga staff at ng aming mga leaders. Lord, kayo po ang uh, mag-provide ng lahat ng mga pangangailangan, O oh God. And Father, we pray for the Youth Compassionate Ministry, yung TBA. And uh, Lord, we pray for Paul and Tim training how to run one-on-one uh, -on -one discipleship. Panginoon, maraming salamat nga po dahil tinawag mong yung mga anak to go and make disciples. And Lord, we pray that you will just call your children, O God, to have a deeper surrender to you because you you have called us O God not to be believers but to be part of your discipleship business in your kingdom. Father, we pray that you will just continue to just. um call your people to just be um mayroong isang vision, isang desire, isang purpose and to just really help our pastors, our leaders, O oh God to just be part of this uh, discipleship. Panginoon, maraming salamat po ay patuloy na magpala ng mga events na ito. We just commit to you everything and we just entrust to you, Lord as we do as we do our part, Lord, yung lahat ng bagay na hindi po namin kayang gawin kayo na po ang gumawa. Marami pong salamat dahil kayo po ang makapangyarihan at kayo po, Panginoon, ang aming kalakasan at ang aming mga katali katalinuhan na isa inyo lamang po nang gagaling. Thank you so much for our leaders who had been really prayed for all these events. Pagpalain mo po sila, ingatan at patuloy o oh Diyos na samahan sa lahat ng mga planong ito. We thank you, God, in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Sister Janet, for our popcorn prayer. Uh please uh you may start praying for anything under the sun that the Holy Spirit is uh leading you to pray for. You may start. Anybody can start now. lord, we pray for calix, uh, john uh, arboleda. seven-year-old boy diagnosed with severe aplastic anemia. Uh, he's been in and out of the hospital since he was two years old. Uh, he couldn't even attend school or go out to play. Uh, he's the grandson of, uh, of my college friend. Uh, the doctor said he will be undergoing chemotherapy. Uh, praying for healing and provision for this med uh, for his medical needs. Thank you so much, L.A. Filness family. God bless your congregation and your family as well. Uh, Lord, we lift up to you, Calix. We, we speak of healing as one church, as one family. That uh, this seven year old boy, Lord God, <laughs> in Jesus' name. Lord, we also pray for uh, uh, COVID. Uh, uh, COVID uh, na maging negative at uh, mag, uh, gumaling Panginoon uh, prayer request uh, from Karen Ferrer of uh, Covines uh, we pray Lord God also na pagalingin niyo po si Karen Ferrer sa sa, sa kanyang COVID at uh, maging negative na ang kanyang exam uh, we pray all this in Jesus name, Amen Um uh, Lord um another prayer is we pray Lord God um para kay George is a siya sa katiwala dito sa apartment namin and Lord we talked to him earlier and he shared that his dad had a stroke and that he's about to visit his dad we pray Lord God for him to be able to go to his dad um at peace um without any hindrance, Lord God. We pray, Lord God, na maging safe siya on his way there. And we pray, Lord God, na yung longing niya to be able to um, na may enjoy nila ng dad niya, yung catching up at um, making memories together, Lord God. We pray, Lord God, that You will give enough um and more time, Lord God, sa father niya and to strengthen him, Lord God, that they're able to rekindle their relationship as father and son. And also, Lord God, I pray, Lord God, that yung father niya is will be able to get to know you, Lord Jesus, na he will accept you as his God and Savior as well. In Jesus' name, amen. Lord, we pray for protection, God, for everyone. Uh especially, God, with the uh, cold weather. Lord, we pray that uh, no one will get sick, uh, especially this weekend Lord. Uh, we pray uh even for the rising cases of different illnesses, Lord. We ask for your protection over everyone and healing, complete healing for those who are still recovering, God. And we we also pray for those nanasa. na Pilipinas, Lord, na ingatan niyo sila, ilay nyo po sila sa lahat ng kapahamakan at ibalik niyo po sila dito, Lord, ng safe and sound. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God, yeah. salamat po, Panginoon. Sa gading ito, muli, Panginoon, ikaw aming, ikaw ang aming tinatanghal sa lahat ng aming mga naidalangin. Ayan, mga sa aming paghimlay sa gabi ito, ang iyong pagpapala ay yung igawad sa bawat isa at sa pamilya na aming kinabibilangan. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and He graces to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and Amen. Amen. Good evening po sa inyong lahat. Hello, Tita Pepot. Kamusta sa Pinas? <laughs> Mainit, Mainit, oh. pastor. <doctor. laughs> Mukhang na nagpa-blondie ka ng buhok mo, Tita. <laughs> Ayan, buksan na natin ang ating mga bintana at tayo magpicture-picture na. Alright. Ayan po may Ayan, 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 ayan. Okay, okay, okay. Okay, hintayin lang natin yung iba. Uh, mabuksan ang kanilang bintana. Okay, okay. Okay, at the count of three. One, two, three, and smile. All right. Thank you, Bye. guys. Oh, uh, we'll see you on Friday sa ating session 2 sa class 101. And uh, also on uh, Saturday, uh, we will darating yung bisita natin. Siya yung uh, CEO ng uh, uh, Obed's House. No? she'll be staying with us from saturday, sunday, monday, tuesday. no so may bisita tayo uh, i-accommodate natin sila buong pamilya. Uh, yun yung pinuntahan din namin sila sa Ohio na pumunta kami sa indiana si meredith no. Uh, ang asawa ano siya americana. ang asawa niya ay pilipino si avery and uh, may dalawa silang anak na bata, isang 5 uh, year old data at uh, isang baby pa na wala pa tang 1 year old. Know, pauwi sila ng Pilipinas and they chose to uh, drop by dito sa LA para magpasalamat personally sa lahat ng tulong na binigay natin sa Obed's house and also to uh, uh, share yung kanyang mga um, visions at gagawin pa no sa Obed house and for us to be in partnership with them. Yung Obed's house ay located sa General Santos. I'm sure you're familiar with that. Yun yung madalas natin padala na toys, ng mga clothes, and ako ano na ano pang mga tulong. So, thank you. God bless you. We'll see you on Sunday also. Bye. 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 Good, night. Good, night. Good night. Bye. Bye.